Hello, check. Hello, good morning everyone. Ito nga pala yung BKR BLS 551C Chairman Unit. Ito naman po yung BLS 5516 BKR Digital Wire Conference Delegate Unit. Yan. So, itong Chairman Unit na to, ang features nito, meron siyang mic volume, music volume, para dito sa speaker na to. And meron siyang voting system na rin. Meron din siyang headphones out. Yan, wired siya. Then may priority button din siya. So dito sa system na to, meron tayong 25 units ng wired microphones, BKR. One, two, three. 1, 2, 3. So, nasa first in, first out tayo na mode. Bali, sa first in, first out, maximum of 4 microphones na naka-on. Hindi mamamatay yung chairman, pero yung mga delegate unit, kung sino yung unang pumindot, at yung huling magsasalita, mawawala yung una. Kailangan lang ulit pumindot nung check. Hello, 1, 2, 3. Nung gusto magsalita. 1, 2, 3. So yung mic volume level natin nasa 100. Okay naman lahat. 1, 2, 3. Walang feedback. 1, 2, 3. Check. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Check. Ito yung pagitan ng bibig ko sa microphone habang naka 100% yung mic volume ko. 1, 2, 3. Check. Medyo malakas pa rin dito siya sa distance na to. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Medyo mahina na. Ito yung pinakamagandang distance. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Check. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Check. 1, 2, 3. 1, 2, 3. So lahat naman working.